Huli on cam ang aktong pagnanakaw ng cellphone mula sa isang stall sa loob ng sikat na mall sa Rosales, Pangasinan pasado 4:00 ng hapon nito lang Sabado. Sa kuha ng CCTV footage, kita ang isang lalaking nakasuot ng itim na t-shirt at nakasombrero na lumapit sa stall na tila ba may sinisilip. Maya-maya, lumapit ito at unang itinabi ang nakaharang na salamin at dahan-dahang lumayo at nagmasid-masid sa paligid. Makalipas ang 4 na minuto, bumalik ito sa stall. Kitang-kita sa kuha ng CCTV kung paano gumapang ang kamay ng suspect upang kunin ang cellphone. Agad na umalis ang suspect matapos makuha ang kanyang target. Ayon kay Rachel na kasamahan ng may-ari ng cellphone, hindi umano nila namalayan na nasa lisihan na pala sila ng isang kawatan. Kasagsagan daw kasi ng dagsa ng customer ng mga oras na yon. Bumili din po kasi siya ng pagkain niya dyan sa food court. Pero wala din po kasing 5 minutes na bumili siya. Tapos ako po yung naiwan dito para mag-serve dun sa mga natira naming customer na nakapila. Ang haba po kasi ng pila namin, sir, kaya nakafocus din po talaga ako sa mga customer namin. Pero hindi ko po ina-expect na yung phone niya andito po sa taas po ng listahan din namin ng mga sales. Sobrang daming tao po kasi 4 po yun 4 to 5, 6, ganyan. Dami po talagang tao dito sa amin. Hindi ko namalayan din po talaga na may tao dito sa gilid kasi kung nakita nyo naman din po sa video, nakatalikod lang din talaga ako dito sa may squeezer. Ito rin umano ang unang beses na masalisihan sila ng isang kawatan. Ayon sa panayam ng news team sa biktima, umaasa siya na maibabalik ang kanyang pinaghirapang cellphone na nagkakahalaga ng 26,000 pesos. Iingat na po talaga, sir. Magtatago na po talaga ng mga gamit sa loob ng kaha po. So, pag kilala niyo po sana yung lalaki, pakisabi na lang po sana para mapablatter, ganyan po, maturuan siya ng leksyon kasi kami po kasi talaga, sir, lumalaban kami ng patas, nagtatrabaho kami. Tapos siya, isang ganun lang, di ba? Nangunguha lang siya ng gamit na hindi naman kanya. Hindi pa tukoy ang pagkakakilanlan ng suspect at patuloy silang nakikipag-ugnayan sa mga kinauukulan upang mahuli ang kawatan. Samantala, muling nagpaalala ang pulisya sa publiko na maging mapagmatsyag at bantayang maigi ang mga personal na gamit lalo na sa mga matataong lugar upang maiwasan ang kaparehong insidente. Mag-ingat po tayo sa mga robbery, yan, sa pagnanakaw, mga lifting. Ingatan po natin yung mga gamit natin, maging mapagmasid po tayo. Wag mo nating iwanan kung saan-saan yung mga gamit natin at itiwala kung kani-kanino yung mga gamit natin. Sa SM o kaya sa mga public markets, na kapag nakawan po tayo o nasalisihan, mga ganon, wag po tayong mahiya o matakot na mag-report dito sa ating station para ma-actionan po natin agad. At kung mapaaga at ma-respondan natin na maaga, ay mahuli natin yung suspect. Lester Narag, Balitang, Solid North.